basta akong pakahamunin si Boy Ungas. Bago mo labanan si Boy Tapang, dumaan ka muna sa akin. Hindi ko in-expect mga kaungas na amunin ako ni Team Bisaya, yung coach ni Idol Boy Tapang. Kaya, Team Bisaya, ina-accept ko yung hamon mo. Sana makalaban kita. Kahit street fighter lang ako, kaya ko magbasagan ng mukha. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Anthony TV. Please like and subscribe. Boy Ungas, kumasa na sa hamon ni Ting Bisaya. At kahit daw mano street boxer lang ito ay hindi ito atras sa kahit na sino mang maghahamon sa kanya. Talagang ang tunay na napakatapang itong ating idol na si Boy Ungas. Pero bagong lahat ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang manonood ng Mark Anthony TV. Shoutout kay Aaron Dave Pamoyo, Chupapi Vlog, Tatak Pinoy TV, Rods TV Official, J. Mark Pasqua, Nold Vlog, at Yangson TV. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa mga gusto magpa-shoutout ay mag-comment lang sa baba at baka ikaw nang susunod ay papalabas sa ating screen. Simulan na natin. Kahapon lang mga idol ay naglabas nga ng video itong si Ting Bisaya kung saan hinahamon niya ang aspiring YouTuber na si Boy Ungas. Itong si Boy Ungas ay tubong Negros na minsan nangarap na mapansin sa social media. Si Boy Tapang naging inspirasyon ni Boy Ungas para magpatuloy sa paggawa ng mga video. Kaya hindi naman natin may pagkakaila mga idol na nagagaya na ni Boy Ungas itong si Boy Tapang kung paano ito magsalita at tumasta. Dahil dito mga idol ay hinamon din ni Boy Ungas itong si Boy Tapang. Dinurog ni Boy Ungas ang mukha ni Boy Tapang sa puno ng saging. Samantala ay hindi naman ito nagustuhan ng ating idol na si Ting Bisaya. At naglabas din ito ng video na umano'y dumaan daw muna ito kay Ting Bisaya bago kay Boy Tapang. Si Ting Bisaya lang naman idol ang humawak kay Boy Tapang at nag-training ng gusto noong laban pa niya kay Russell ng Brusco. Naging maganda naman ang kinalabasan ng laban mga idol. Dahil naipanalo ng ating idol na si Boy Tapang ang laban niya kay Russell ng Brusco. Samantala mga idol ay matapang naman na sinagot ni Boy Ungas ang hamon ni Ting Bisaya. At ito nga daw ay hindi aatras. Pinakitaan pa niya ito ng dalawang ka-sparring. At nakitaan naman talaga natin na napakalaki ng stamina. At hindi alintana ang pagod dahil sa sobrang lakas ng mga suntok na ipinapalabas. Si Boy Ungas mga idol ay isang street boxer kung tawagin. Dahil kadalasan sa mga laban niya ay nasa daan lang at sa labas ng bahay. Wala din itong trainer si Boy Ungas dahil self-training lang ang ginagawa nito. Napakalaki ng pagkakaiba ni Boy Ungas at Ting Bisaya dahil malaki ang katawan ni Boy Ungas at ang malaki lang naman kay Ting Bisaya ay ang kanyang tingan. Samantala mga idol kung sakasakali maglabas nga ng schedule itong dalawa at kung talagang ipupursige nila na matuloy ang laban na ito ay pwede nilang ibalik ang pinaplano nilang The Barrel Abismal YouTuber na gaganapin sana sa The Villamor Gym. Ano sa palagay nyo? Sino nga ba ang gustong matuloy ang laban ng dalawa? At sino nga ba ang sa tingin nyo ang mag-uorganisa sa call out na ito? Shoutout kay Boy Ungas at Ting Bisaya. Kung napapanood nyo ito mga idol ay inaanyayahan ko kayong mag-comment dyan sa baba kung talagang papalag kayo at itutuloy nyo ba ang hamon na ito dahil sobrang dami ng taga-suporta at tunay na nag-aantay sa laban nyo. Muling ibalik ang dating kinaabangan ng mga taga-panood at nagbibigay tensyon sa mga solidong sumusuporta. Panoorin natin ang video na ito. Hindi ko in-expect mga kaungas na amunin ako ni Ting Bisaya, yung coach ni Idol Boy Tapang. Kaya, Ting Bisaya, ina-accept ko yung hamon mo. Sana makalaban kita. Kahit street fighter lang ako, kaya ko magbasagan ng mukha. Kaya Ting Bisaya, manood ka. I love you sa'yo. Kaya Ting Bisaya, yung sabi mo sa akin na mag-training ako. Siyempre, mag-training ako para sa'yo. Kahit street fighter lang ako, lalaban ako. Ting Bisaya, I love you. Let's go! Hindi makakain. Let's go! Bang!
Balik ka na ito, boy. Nice! Nice! Good job. Nice! Very good! Up! Yan po. Break! Action! Box! Pwede, boy. Down! Nice! Very good! Walang patakaran! Nice! Woo! Ang pinti ng laban, man! Nay lang. Galog! Oops! Wait! Box! Machine gun punch! Tingnan fight. Kaya ba? Sige pa yan. Kaya na yan. Nice! Mas video, basta kakapo yun. Hindi yung dalat mo natin. Opo. Tama na. Sasaya pa ito. Ha? Apo na. Kompetes lang, kompetes. Hindi na gano'n kaya ba yun? Kompetes lang! Salam, bawal sa likodan. Dire. Okay. Sige, taps club. Hop, box. Okay. Yo, kinala boy, kabarakay. Samantala mga idol, desidido nga itong si Boy Ungas na magkaharap sila sa taas ng ring. At ang tanong mga idol, sasagot nga ba si Ting Bisaya sa pagkasa ni Boy Ungas? Subaybayan natin ang mga kapakapanabik na laban ng dalawa. Cebu versus Negros. Let's get it on! Hanggang dito lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng 1 hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!